Ayun na. Ayun na, Gabi. Picture mo na ako dun. Picture mo ako. Ganda ng view dito. Itae. Sabog. Kita. Ang ganda ng view, Gabi, oh. Sabog. Sabog ba? Wala tama, wala tulog. Halata. Kita. Against the light. Ganda. Malabo yung table ko. Punasan mo kasi. Ha? Punasan. Pangit talaga yung camera. Ano sinulig yun?